Magandang araw sa inyong lahat. Isang recipe na naman po ng mga Ilocano ang aking isi-share sa inyo ngayon. Ito ang igado, isa sa mga sikat na lutuin tuwing may mga handaan. Tara, samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome po ulit dito sa Bambas Kitchen. Ang una kong ginawa ay tinimplahan ko lang yung ating karne ng baboy at yung puso. Ginayat ko lang ito ng pahaba at maninipis. Soy sauce, paminta at suka ang aking nilagay. Yung ginamit ko palang karne nito ay yung lomo at kunting pork belly. Dahil masarap ito pag may taba, kunti lang naman yung aking nilagay. Sukang tubo naman yung aking nilagay. Hinalo ko lang ito at ibinabad ng 30 minutes. Isinunod ko namang timplahan yung ating atay ng baboy. Nilagyan ko lang ito ng soy sauce at paminta. At binabad ko rin ito ng 30 minutes. Kung nag-aapura naman kayo at wala na kayong time magbabad, kahit timplahan nyo na lang ito. Umpisahan na natin ang pagluluto. Naglagay lang ako ng mantika sa mainit na kawali. Ipiprito ko lang muna yung ating binabad na atay. Saglit ko lang naman ito niluto at niluto ko ito sa malakas na apoy. Habang tumatagal ang pagluto natin dito sa atay ay lalo itong kumukunat. After nito ay akin nang itong hinango. Nagdagdag lang ako dito ng kunting mantika dito sa aking kawali dahil igigisa naman natin yung ating bawang, sibuyas. After naman ng paggigisa ay nilagay ko lang yung ating binabad na karne at yung puso ng baboy. Hindi ko muna sinali yung ating pinagbabaran dahil isasangkot sa ko lang ito ng saglit. After ko naman to masangkot siya, ay ilagay naman natin yung ating small intestine ng baboy. Ang tawag naman naming mga Ilocano dyan ay siler. Napakuluan ko na pala yan bago ko ito hiniwa. At dapat linisan ito na mabuti. Pag hindi kasi natanggal yung pinakaloob nito, magiging mapait ang lasa. Pero kung ayaw nyo namang maglagay niyan, pwede naman. Naglagay lang pala ako dito ng kunting magic sarap, pampalasa. Dito sa aming lugar, pag bumili ka ng igado, complete package na yon. May atay, puso ng baboy, silet at karne. Nilagay ko na pala dito yung ating pinagbabaran. At sinunod kong nilagay yung ating atsuete. Tinunaw ko lang sa tubig yung ating atsuete powder. Yan din po kasi yung aming pagpakulay dito sa aming recipe na igado. Kunting kaalaman lang ito, kabamba. Alam nyo ba na ang igado ay nagmula sa Spanish word na higado, na ibig sabihin ay liver. Yun ay na-share ko lang naman. Nagdagdag pala ako dito ng kunting soy sauce dahil nakukulangan ako dito sa lasa at sa kulay. Naglagay lang ako dito ng 1.5 baso ng tubig. Dahil papakuluan lang natin ito hanggang lumambot na yung ating mga karne. Kung alam na nating malambot na yung ating karne, isunod naman natin ilagay yung ating ginayat na carrots, bell pepper at green peas. Pwede nyo pala itong lagyan ng dahon ng laurel. Ako kasi hindi na ako naglagay nito. Hindi kasi masyadong gusto ng aking bunso ang lasa ng laurel. Kaya kung maglagay man ako nito, ay kunti lang yung aking nilalagay. At sa bawat pagluto natin, wag na wag nyong kalimutan na tikman ang inyong niluluto para may adjust natin yung lasa. Dinagdagan ko lang ito ng kunting paminta. Pag malapit na itong maluto, tsaka ko lang nilagay yung ating prinito na atay ng baboy. Dahil marami pong nag-request na magluto daw ako ng Ilocano style igado recipe. Kaya nakapagluto po ako nito. Salamat po pala sa mga nag-request nito. I-comment nyo lang po kung anong gusto nyong lutuin ko. Baka iyon na yung aking isunod na iluto. Maglalambing lang ako sa'yo. Baka hindi ka pa nakapag-follow dito sa aking page. Pwedeng paki-follow and like naman po ang Bambas Kitchen. Paki-like and share na rin itong video na to para maraming makapanood. Yan, luto na po yung ating igado Ilocano version. Dahil proud Ilocano ako. Magsandok na ng kanin at sabay-sabay na tayong kakain. Salamat sa panonood, kabamba! Hanggang sa muli!